Matuto ng mga mabilisang recipe na pinasarap ng kamatis. Ating tikman sa Mangantila. Marami ng gulay ang nasayang bunsod ng krisis na epekto ng COVID-19. Madalas hindi maibenta, kaya nauuwi sa pagkabulok o itinatapon na lang gaya ng kamatis. Balikan natin ang mga putahing pinasarap ng kamatis. Sa mainit na mantika, iprito ang isdang angrat o sibas. Kapag luto na, igisa na ang kamatis at sibuyas. Sunod na ilagay ang napritong isda. Haluan ito ng ilang kutsarang ketchup para sa dagdag na tamis at kulay, oyster sauce, at itlog. Ihalo ito hanggang sa maluto ang itlog. Heto na ang sarsyadong angrat. Nay mi mas mamno adda kamatis na tamang pa imas jalasag na ken mang pasamit pa digo naman. Ang kamatis sagana sa lycopene, potassium at vitamin C. Adu pakausaran na ti kamatis. Pag kamatis ti sarsyado, sinigang, pinakbet, ken aramidem pa nga palaman mabalinpay. Maaari rin itong gawing tomato sauce. Igisa sa mainit na mantika ang bawang, sibuyas, saka isunod ang na-blender na kamatis. Maaari rin kahit hindi na blender. Ilagay ang bell pepper, sili para sa mahilig sa maanghang, asukal, paminta, at asin. Pakuluan hanggang sa bahagyang lumapot ang sauce. At heto na ang ating tomato sauce. Perfect sa sausawan sa lumpia o maging sa paborito ng mga Pinoy na smoked fish o tinapa. Kaya mga kapuso, walang masasayang kung tayo'y maparaan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.